damit, mga pagkain. Bawal. Bawal. So, ito confiscate niya. Alright, no worries. Darb, what's up? So for today, it's 2:48. Yes, today is punta na akong Manila kasi then is flight ko papuntang Singapore kasi babalik na naman tayo sa trabaho. Magkakargador na naman tayo. Ang kwarto. Yun, nasa airport na po tayo ngayon at ito naman yung Bagoong. Medyo mabigat to kaysa last year. So tingnan natin, may 40 kilos akong bagahe, baggage allowance at hindi ako sure kung 40 plus to pero talagang mabigat siya. Yeah, let's go! Mga toiletries, mga damit, mga pagkain. Bawal. So, ito-confiscate niya. Alright, no worries. At yun, harang tayo ng security kasi bawal po ang suka. Kaya ito-confiscate nila. Goodbye, sukang pinukurat. Sukang pinakurat ko. Unboxing ko natin ngayon ang sukang pinakurat para makita nyo. Bye, sukang pinakurat. Hindi tayo pwede. At ngayon mag-way tayo sa bagahe natin. At ito yung ng bagahe natin, tingnan natin plus kilos lang at saka si ate at saka si kuya is mahibig na natutulog. Okay, huwag natin gisingin, sorry naman daw. 31 siya dito, doon sa kabila is epic fail. Na-confiscate na naman yung Bagoong natin. Nawala na yung kayamanan natin. Bagoong uli. Pero di tayo susuko. Try natin sa Singapore Airlines kung Bagoong, goodbye Bagoong. Hindi tayo pwede. Ayun na nga po, na-confiscate po ang ating Bagoong. Kasi sa Cebu Pacific is bawal yung Bagoong. Kaya kinonfiscate nila. So ngayon, sa Manila na lang ako bibili. I-try natin sa airlines na sasakyan ko next. Kung hindi nila haharangin pati yung sukang pinakurat, bibili tayo sa Manila. Maghahanap tayo, hunting for sukang pinakurat at Bagoong pagdating sa Manila mamaya. So nanghihinayang kasi pagdating doon sa pag-scan, kinuha yung sukang pinakurat. Tapos pag check-in ko, kinuha yung Bagoong. Tara na! Punta na yung boarding gate. Ayan, kain muna tayo. Ayan. Medyo na-stress ako na onte. Medyo doon. Hindi pa baro yung mga nangyayari sa atin ngayon umaga. Pero kuya, nag-vlog ako ingay. Tsaka ito yung pagkain natin ngayon. Tsaka pag bibili ka ng spicy chicken joy dito sa Jollibee sa airport ng Cebu is may additional 5 pesos. Ganon yun. Tara, kain mo na. Dito na tayo ngayon, nakaupo tayo sa waiting area ng mga passengers at kailangan natin habaan ng lisensya kasi unti na yung pasensya ngayon, mga 1 bars na lang.
kailangan natin mag-wait kasi mga 5:55 pa yung flight ko. So at ang oras ngayon is 4:45 pa. Wait man tayo ng mga ilang minuto. Tapos advice lang din sa mga magdadala ng mga bagoong sobrang pinakurata ng suka dito sa Cebu. It's a no-no. Tsaka bagoong, huwag kayo maingay kung may bagoong kayo sa bag. Kasi na-confiscate lang din naman yung bagoong ko kanina sa bag ko kasi nagtatanong yung tawag doon yung parang nagbabantay dun sa check-in area kung ano meron sa bag. Siyempre, honest tayo. Sorry, Yun sa bagoong. Yun. Pinagtanong niya sa boss niya or sa supervisor niya kung pwede bagoong, bawal daw bagoong. Kaya yun, na-confiscate ang bagoong. Kaya i-try ko bumili ng bagoong naman kung sa Manila naman. So kung may sukang pinakurat, itatry ko din. Nakadepende din kasi sa tawag doon sa airlines kung ano yung sasakyan mo. Yung mga bawal-bawal na mga ganyan bagoong. Pero try ko sukang pinakurat kasi isa yan sa mga gold pagkasampa mo sa barko. Isa yan sa mga gold. Kailangan mo yan sa pagkain mo para maging sarap yung pagkain mo. Kasi, hindi lahat ng tawag doon, hindi lahat ng hinahain, tawag doon, yung niluluto sa barko is masarap. Kaya, kailangan mo rin mga bagoong, suka pinakurat, kung ano naman, toyo, yung mga nor, yung pang seasoning, pwede mo sa kanin, pwede na yon, mabubusog ka na. Yeah. Tsaka mabait din naman kanina yung nagbabantay sa check-in kasi nag-request din ako ng tawag doon ng window seat, pinayagan ako at may available naman. Kaso nga lang, yun nga yung kapalit, yung bagoong ko. Yung bagoong ko, dinigil ko na lang kay ate. Siyempre, mapagbigay tayo season of giving with no choice. Yun lang. Tsaka wala naman tayong gagawa dito eh. Kaantay-antay lang tayo. Hindi natin ito lang meron. Pero inaantok na ako kasi hindi pa ako natutulog. I keep myself awake kanina. Nanonood lang ako ng movie para hindi ako makatulog. By 2 a.m. is what? Nagagalaw-galaw na ako, naliligo na ako, nag-prepare na ako. Tapos nililinisan ko yung mga rooms, marami. Yung room ko kasi maiwan siya na walang tao. Hindi ko alam kung kuya ko kung babalik siya ng Cebu. Yun. So yun lang mga kaganapan kanina. One thing is for sure, hinaantok ako. Pero sana pag check-in ko mamaya dun sa Magsaysay, ang tawag dun, Magsaysay, basta yung chinekinan ko nung last year din, doon ako ba tutulog? Sana makatulog ako agad. Pero yung aircon nila doon is 6 p.m. to ate naman sasalita pa eh. Sir, what? One eternity later. Yun, tapos na magsalita si ate. So yun, yung aircon doon is 6 to 6 lang. 6 p.m. to 6 a.m. papatay na nila yung aircon. Kaya medyo mainit siya. Sana may electric fan. Nga, pero last time is may electric fan naman yun. Sana makatulog ulit. Tsaka maya na ulit sa Maynila. 2 hours later. Thank you for flying Cebu Pacific, a member of Value Alliance.
few inches later. Babalik po tayo nito. At nandito tayo sa grocery store ng Robinsons, Manila. At nakita na akong sukang pinakurat. Kaso nag-iisa na lang siya. Kumi na tayo, let's go! Yo! Yo! At doon nagtapos yung vlog ko kagabi. At hindi na ako nakapag-vlog. At nakalimutan ko na kailangan ko pala mag-video sa sarili ko kahapon. Kasi sobrang bilis ng mga pangyayari. At yun nga, tumating ako dito sa Mag-Co-op house kung saan ako nagsistay. Ito yung mukha. Para siyang dorms type. Tapos tag 350 yung per day. So, maya mag-check out na rin ako. Kasi umaga na ngayon. Tsaka, mag-vlog na naman ako tungkol papuntang Singapore. So, dito ka na lang din tatapusin yung vlog ko. Tsaka, hindi na ako magsasalita ng marami pa. At mawalan ko sa pagkakaroon. See you. Umaon. Ching!